Sa platform. Oo, wait lang. Ala, ayaw mapindot. Wala nang sasabay yan. Sabihin ko, baba kayong lahat. Andyan na yung ano. Walang sasabay ha. Kung sino sasabay, mamamatay. O, di ba walang sumabay? Natakot sila. Oo nga, wala nga, oh. Di ba? Walang sumabay kasi natakot sa'yo. Ano mukha? Uy, armor 3. Nice. Mansi-shotgun tayo. Shh. Uy, ayan. Saan yan? Wala akong na magnet ngayon ah. Ay, wala na yung mga itlog. Wala na nga. XB. Ito po pareho. May red dot na rin. Tara na.
Hotdog. Kala ko di ka na mag-upgrade. Tara, babang ko. Nandun pala yun. Nagulat ako may nagbagsak ng Defender. May chopper dyan, di ba? Tara, chopper tayo ulit. Tara, tara. Tara na. Lo, ito na nga. Wala naman eh. Baka bumaba na. Pag ako driver, huwag ka mahilo. Sama ka sa akin. Lo. Inunahan pang. Uy, shit.
Ito nag-airborne. Nag-airborne siya, nag-airborne. Nasa taas pa. Tangina, ang dami. Ubos ang squad mo. Ginagawa naman. Ubos ang lahi. Nandun. Naglulot pa. Masakit, masakit.
Akin ka na lang, akin ka na lang. I-snipin ko ang ulo mo. Open ka lang ako dadaan. Akin ka na lang, Lods. Akin ka na lang. Winner, winner, chicken dinner. Pinabayaan mo ako kanina pumapalag sa ano? GNM. Pinabayaan mo ako pumapalag doon. Inubos ko sila. Kitang-kita kita nasa taas ka eh. Kala ko nang i-snipe ka. Hindi pala. Di bumaril, wala naman ako narinig. Ang narinig ko lang yung XPR ng kalaban. Buti na lang napatay ko silang 4. Ulo, taas ng talon. Uy, may flatline. Nandito. Ay, si Haro ko nag-ano. Kaya pala nag-chat sa akin kanina. May pa-custom pala sila. Nag-aaya. Custom. Dak tayo. Dumi pa rin bumababa sa circus. Wala nang itlog. Hindi, wow. Di naman sigurado yung ano eh. Looks dun. Gulat ako. Ikaw, nauna ako dito eh. Ay. Markahan mo next. Minarkahan ko na. Palagyan ko nga yan ng National High School. But sinasabi mo tapos player pala. Bastos, sabi niya. Sinong bot? May kalaban.
Oo, sa'yo na. Isa lang. May Winterfell tayong kasabay. Nice, nice, nice. Maganda to. Ala! Ala! Parang bobo yun. Ka-KJ, ang putang ano. Ingat ka. Nasa likod mo. Chi, nasa likod mo. May naka-snipe ah. Bahala siya sa buhay niya. Sige, subukan mo tumalon. Oo. Ito na nga siya. Oh. Puta. Dali niya ako. Help muna nga ako, Star Magic. Dito sa may wall. Bakit? XPR. Partido, wala akong adrenaline doon ah. Tara na, rotate na. Tara. Madami ka bang bala? Sige ako na yan. Oo nga, ibababa ko lang kayo tapos ano, magra-round lang ako saglit. Baka may kalaban dito. Mamaya malikuran kayo. Uy, bumaril ako. Hindi niya nakita na sa likod. Wala na nga akong bala oh. Tara magano tayo airdrop. Tara. Pambawi. Bad trip. Ito na nga yung pinakamataas niya yun. Kukunin mo. Pag malakas hindi na nag-airdrop. Sige, paya mo sila. Sige, subukan nyo bumaba mga putang ano yun. Oh, di ba? Ayaw nyo na pala bumaba eh. Natakot.
Tara, tara. Akin na. Asan na APG? Yung bala. Diyos ko po. Hindi, abulin ko lang. Oh, naging looter tuloy tayo. Putang inang yan. Tao ba to? Visit, iniwan ko na yung ano. Nahulog ako. Yan, airborne. O maglakad din tayo. May nag-scout dito sa baba. Saan na kayo? Nag-black screen ako. Last game ko na, Chi. 13% na ako. Baka mamaya uli ako. Okay. Diwaw.
May snipe ka sana. Diyan na, oh. Oh, 'di ba dalawa? Oh, sabi ko sa'yo, eh. Ayan. Ang daming bangkay. Wala ka pa airborne? Ay, ikaw pala yung airborne. Sayang. Umuusok lang pala. Nasa ano pa yun? 40%. Sa gilid. Putang ano. Uy! Hala. Hala, gago. Stepin mo, Lods. Oh. Putang ano. Armor 3 pala yun. Wala akong armor 3. Nice. Piskan, Lods. Sige, scan mo lang, Lods. Diyan na lang.
Sayang, pang kwan ko na sana yun eh. Pang end. Plan, ano lang kami lang, yung salat, gusto ko sa final.
Type mo na ako number 2. Type mo na ako number 2. Type mo na ako number 2. Press ko na agad. Ralph, press ko. Scan. Ah, Biglang nag-echo. Para insert nung ano. Hindi gagiks. Nasa YouTube na ako, men. Hello, YouTube. Oh, palitan tayo. Oh, sige nga. Para maniwala ako. Invite ka ng chick sa AFP. Wala. Pero naka-ready na sila lahat. Sabihin natin sila Mateo. Malakas naman si Harabas eh. Bakit? Naku po. Okay lang yan. Meron naman si Harabas eh. Oh. Sasakay ka pa ah. Kala mo ah. Naku po. Lambot pala nung robot pag sumayaw. Hindi ko pa sure. Oh, dak tayo. Oh. Oo, wait lang.
Wala tayong kasabay, gag. Isa lang? Bot yan? Bot yan? Bot. Bot yan? Putang anong baril to. Okay, arabas. Patay yan sa ilot. Oo, diba? Sabi ko sa'yo. First blood pa nga. Kumisbak pa naman ako. Oo, diba? Empress key. Empress key. Dons. Oy. Asan ang mga chicks mo? Loko ka. mukhang mabait ka ngayon ah. Nagbago. Oh, di ba? Sabi ko sa'yo, bot eh. Pero pinatay ka na ng bot. Ako rin pa, nawawala yung tuto ko. Sumasali na kayo sa ano? Minitor na? Dons? Sumasali na kayo, hindi pa? Ba't di namin ka nakakasabay? Inside daw, meron dyan. Ito na nga. Pag nakarobot ka talaga, lapitin ka ng ano. Lapitin ka ng bot. Hunt na kaya tayo. Ito, ano, hirap pag walang ano. Heavy mag.
Pag di mo talaga na itama lahat. Oh. Kunti lang napatay ko. Boring. Saan? Wala na, gagik. Wala na mga wala na. Yung mga itlog. Wala na. Nag-update na eh. Siguro yung mga nag-drop dito, akala pa rin meron pa. Incoming, men. Mag-airdrop. Tara. Si Arabas pa. May bumaba dun. Oo, copy. Hello? Meron pa? Wag. Wala na akong sasakyan mamaya. Bago pa ako maubusan ng hininga. Kunin ko muna quick draw. Utang ano yan. Sakat. Hindi ako makasakay sa chopper. Yung alin?
Pili ko meron sa taas. Yung pipeline. Collapsing na. Ulo. Pipeline sila yan. Puta mga sap. Shit. Boss ko na yun ah. Naku po, oo nga. Patatas nga. Naku po. Go. Yan. Oo nga, hindi namin naisip yan. Sa next door na. May magme-medic sa amin. Oo. Magandang support yan. Bukas, Lods, bukas. Kakatapos pa lang ng bracket B mo. Lo, ba't ako doon dito? Bot? Bot? Bot yun.
Bigyan nyo nga ako AK. AK. Yung ano, AK-47. Ay, swerte. Oh. Ba't mo alam? Bawal. You should adrenaline shot now. Sa kabila. Wala, putang na. So, sawero. Putang ano mo. Mini-arctic ako. Oh. Ano yung barko? Wala yan sa akin, men. Sorry, back to lobby. Sabi niya sa akin, ang galing daw. Galing daw. Sabi niya sa akin, magaling daw ako. Sinabi nga sa akin, magaling daw ako. Balikan ko nga. Minamahal. Dito. Nasa akin. Pupuntahan niya ata yung kampi. Kita saudara kita kayak aneh, bro. Laban-laban itu. Diba pag malapit ka sa ano, kabaong niya, naririnig mo pa rin siya? Oo. Asan yung kakampi mo? Mag one on one kami. Hoy. Charot. Wala, di nagsalita. Sir, next again. Oh, kinasot. Oh, yan si ano. Sa Cagayan ako, men.
Si Ashley, alam niya lang yung ano, mga trash talk. Walang matino yun. No, di ba? Sabi ko. Okay na, sir. Sinasabi niya sa kanya na okay na, sir. Loaded. Ang plus dito. Asan na yung Mamma Mia niya? Ba't mo tinanggal? Oh. Ba't nag-CN ka? 4-0 Philippines. CN. Pulos, natay ka din. Asan na yung Mamma Mia? Mamma Mia. Pabalik na. Ayun. Ay, gabi mga. Wala. Tinatakbo ko nga. Ipapuntang park. Diyan ba yung drop? Huwag mo palagan, malayo ako. Line engage na. Pa-up. Copy. Saan nga ka, pulis? Down lang yan, di ba? Tama na dyan. Isa lang? Oo nga. Nawala yung kupal. Asan na yun? Oo nga. Huwag ko naman natin masasaktan na ako. Charot. Uy, may... Ano ito yung MW? Putang ina. Mia girl Mimiyak. Ano to? Anong pangalan to? Bot. Putang ano yun? Mga naman dyan, diba? Palag ka ng palag. Wait lang. Saan yung tinanggo ni ano? Patanggo nga ulit ako.
Abnormal ka talaga. Ipit ka? Operation ipit. Galing ko talaga mag-drive. Jajang. Jang. Wala, nagkaubusan yung MTS tsaka yung MW. Sayang. Hindi man lang tayo nakasawsaw. Yung MTS namatay. Unknown. Dito sila. Pipeline. Yun yung snipe oh. Damdaman siya. Wala, gagi. Wala pa. Pindot ko lang. Unahan na natin sa zone. $50 seconds. Papasok na yan. Snap tayo. Circus tayo. Walang ibang pupuntahan nyo man. Sa bubong ako. Ako po, nasa circus na. Tara, punta natin yung putang namin. Kala nyo kayo lang marunong mag-snipe ha. Magpaparamdam din ako. Lods, may airborne ka na? Dito ka nga, dito ka. Nandito sa pipe. Hindi pipeline. Estate. Nasa taas nga. Nasa bato.
Bumaba na. Nag-glide na, dito sila. Wait lang. Bubuwian ko sila snipe. Hala! Paano ko natamaan doon? Paano ako natamaan doon? Shit, sayang record ko. Oh, tita yan, tita. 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 Pinabata. 26 ka na eh. 26 na yan, Lods. Ano yan? Ang dami nga nila, puta. Putang na, kasunod. Ala, nahulog nga ako. Nahulog ako. Sorry. Saglit lang. Nasa taas kayo? Loko po. Walang chopper. Nung alin? Ba't walang chopper dito?
Mga ngantsaw na naman to. Galingan ko nga. Lods, panigurado magcha-chopper naman. Bawas-bawasan nyo. Ay, hindi. Ako na lang. Huwag mong baril. Crash yan. Rotate naman. Tara, Lods. Ikot tayo sa may malapit sa crash. Wala ba akong expand mag? Yung nakasabay mong tumalon, may ano eh. May BY. Pag-aaralan ko to. Ako? Hindi, napulot ko lang dun sa may bahay ko. Naku po, sayang. Wala si ano, sumobra na. May damage pala pag naano ka. Nabato ka ng... Hindi. Lo? Lo? Sayang, pabasag na yung chopper nila. Saan yan, Lods? Countdown.
Putang ina mo raw. Sabi nung kakampi ko. Sabi ng babaeng kakampi ko. Putang ina mo raw, Lods. Ubus na sila. Ano ko? Oo. Yan lang kayo, Lods, ah. Mag-loot lang kayo. Di pa nabagsak yung ano. Tatlong bawas. Ikot lang kayo dun sa may ano. Diyan. Oo. Na-heal nyo. Na-heal nyo agad. Naka-medic ata eh. Nag-ano kasi ako dun sa may ganun. "17 seconds, Lods, paano ako? 10, 9, 8, 7, 6. Tapos ka na agad. Nice. Abot yan. Naku po. Sorry. Naku, may kalaban pa. Hello, gagi. Naka-all mic. Sabi niya, "Kuya, dito sa akin may baril." Sino? Ay, kasama ba natin? Kala ko naka-all mic. May babae pala tayong kakampi.
Hindi seryoso. Ala, nakadapa na ako ah. Putang na, dudugtag na naman to. Lalabas ako. Para ano. Nasa labas lang ako. Lipad agad. Alis ka na dyan, insert. Dalawang beses ako bumagsak, puta. Oo nga, akala ko may nakahuli. Easy. Nagulat ako, kaya nga ako ano. Alo. Tagusan mo, Lods. Matatagusan yan. Di nga, kasi nga di siya nagsasalita. Tong, ano, medyo malayo ah. Sige, drop mo pa yan. Saan to? Saan banda to? Saan yan? Para makarespond. Putang ina, ang dami nakaabang. Lululululul. Takbo, Lods. Hanggat may lupa. Sasakyan pupunta sa akin. Sir, ito lang pagpapagod natin yan. Naku po, mag-isa ko na lang. Ginagawa nito. Di wag. Hindi nagpump sa amin. Wala pa naman akong pang... Putang ina. Mga Ha? Ano mo? So, tatagan na yung pulutan. Gag, sinolok BG ko. Edi, nagalamay sir. Edi ko. Edi, impasawam kanya matatapulutan. Edi, pasayan ka ng kape. So, sige. ito pa lang.
Gago, nagka-record. Ba? Nagka-record na. Ano nag-record ko? Shout out po sa mga walang pa. Ha? Oh. Shout out po sa mga walang jowa dyan, mga putang ina kayo. Ay na! Putang ina. Naka-all mic. Call Mike. Lods, ano? Pinaka... trash talk na narinig mo. Tanga. Putang ina mo! Ito na yung babae, ito na yung gago. Ito pagkadi. Kanong kay... Ano yung bagam tatay? Yung bagam tatay. Shout out sa mga walang jowa, mga putang ina yun. Ano? Gago palaban na ito, gago. So nagsabi nun ka na. Ano na? Putang ina mo rin ka na. Hindi wow. Pag sabi putang ina rin. Oo. Ako po. Gago takpan badge. Sana all. Lilipad ako para kay Ingo. Open ground na. Open ground na. Wala akong kasama rito. Uy, ang tagal pa mag-render ng putang ina. Uy, putang ina mo. Mag-render ka na. Wala akong baril. Wala akong magandang baril. Takbo muna ako. Tanga na, bot pala. Visit. What the fuck? Tutang. Ryushi. Huwag ka makulikot. Huwag ka malikot. Uy, huwag ka malikot. Ano ko? Wait lang. Itong anong yan. Saglit lang. Sihan ko lang. Para sa'yo. Sihan ko lang ah. Sihan ko lang mga idol ah. Para sa inyo to mga idol. Isihan ko lang. Saan? Copy. Hay. Copy. Hinga lang ako malalim.
Ikaw? Uy. Pulis. May pulis. Sa ilalim ng tulay. Knockdown lang to, di ba? Oo nga, wala nang chopper. Hayop. Itong nabot pala. Bot pala eh. Ganun po rin dito. Dahil nigas. Putong ito. Uy, ang bait naman ni, ano? Commended. Thank you. Siya, si Ashley. 31 na yun eh, si Ashley. Uy, thank you. Yay. Chopper tayo. Insert. Tara. Ako po. Kahit kailan talaga, di ako maingat sa chopper. Wala nang armor. Upgrade tayo, tara. Talon ka na lang din. Tang inang dami dito sa akin.
Pahamak talaga ako. Ang dami bigla pagkababa ko. Hindi pala ako bawas. Tita yan, tita. May ano pa, armor 3. Pero di nyo na need. Dalhin ko na lang. Kung pwede lang. Putang ano, hindi ako makapit. Tulungan ko nga si ano. Ako. Tanggo mo. Papatayin ko yan. Papatayin ko yan. Pasakay ako Ryushi. Tara. Tangina, nahihilo ako dito. Tangina. Wala. Airborne. Lakas. Lagyan nyo trap master. Tara. Regis ka dito. You got that one thing. So get out. Tara. Ano daw? Ay, may tao. Sa baba. Tiga bawas ah. Galit na galit. Konti lang. Wala ka pang airborne lots? Yan. Wala naman ako nakuha dun.
Pakita ko sa lot ko. Pakita ko sa lot ko. Saan yun? Saan ba tong mga to? Sige. Ay, pumapalag si kuya mo. Ito na naman. Ayos. I-edit ko na lang ito mamaya. Tara, tag-isa tayo, chopper. Chopper? Ano yung chapel? Nakuha agad. Kapatip muna tayo ng bot. Alam, bilis. Babanggain kita. Alo! Uy, yalpon ako, makakounteran tayo dito. Uy. Ibibigay ko na. Ayoko. Isip na yun. Nalapit kasi. Please. Di na ako nakasakay nun, ah. Chopper.
parang bobo. Sabi, sabi ko sa'yo. Ala, iba pala nakapatay. Loot. Aw! Bobo ka ba? Ha? Gwapo ka, ha? Gwapo pa more. Kuha na. Nako, swerte. Gusto kitang isayaw ng mabagal.
Wala. Jay, pa-airborne ako. Nag-respond ng mga bot. Ikaw pa rin.
Papalaman ako, tinapay. Huwag mo ipasa ka yung leader ah. Swerte pala yung ano, tinapay. Swerte yung tinapay. Nag-edit ako yung highlights. Ano kaya ito title ko dito? Nationalized. Mostly nationalized. Mostly nationalized ko yung title ko dito. Ayos ba?
Malapit Pepsi siya. Pinag-isipan. Mas maganda pag ano, may jacket.
Dami-dami.
Segundo. Dyan. Ayun, ayun. Nasa may bato. Hindi, grenade mo lang. Nice. Sana all. Set it properly. Well, not all their fault. They haven't had good first ball, and now no receive as well. After Flora getting an ace there, and we are set to our first technical timeout. Adamson now building a 6-point lead here, 8-2 versus NU set number 2. This Wednesday on Liga. As you see the crowd come in inside the Mall of Asia Arena at Pasay City. A lot of yellow in the crowd here. Big match later on
USD is currently tied at second place with LaSalle at 6-3. So something's got to give for sure, and looking forward to what happens later. But in the meantime, a invitation
Yes, it's live.
Stan, Stan, Lad, dikit-dikit lang, Lad. Yung mga sigla, dikit-dikit lang yan yung sigla.
Oo, sila Vincent yan, sila Vincent. Yung Vincent.
Maglalag, kung sino ko. May kabagong baba. Dalawa. Lalag ako.
Dito yung malabo. Welcome to Battle Royale. The match is about to start. Time for the mission. Get ready. First blood. Tingnan. The revived flight will arrive in 1 minute.
flight will arrive in 1 minute. Airdrop has been delivered. Fuel chips ready for upgrade. Chip terminal is almost ready. Tampo? Apig ka pa. Dito. Enemy is near. Ito. Never mind. Pahinga ako, blackout. Meron pa yun sa ano. Enemy eliminated. Reloading. Ano mo na? Fuel chips ready for upgrade. Dog tags have been scanned successfully. Nice. Umabot. Your teammate will return to the battle when the next revive flight Using arrives. adrenaline shot now. Using adrenaline shot now. Pahinga ako isang baril. Yung sa namatay. Engaging the enemies. I'm down. Reloading. Cover me. The last revive flight will arrive in 1 minute. Down to the last 5 teams. Your teammate has been killed. Ubus na. Get the dog tags and help them return to the battle. Buti naman. Edit ko na lang to mamaya.
Pero tag-isa tayo, chopper. Chopper? Ano yung chopper? Nakuha agad. Kapatip muna tayo ng bot. Alam, bilis. Babanggayin kita. Alo! Uy, yelpon ako, makakounteran tayo dito. Uy. Ibibigay ko na. Ayoko. Isip na yun. Nalapit kasi. Please. Di na ako nakasakay nun, ah. Chopper. Lo, parang bobo. Sabi, sabi ko sa'yo. Ala, iba pala nakapatay. Loot. Aw! Bobo ka ba? Ha? Gwapo ka, ha? Gwapo pa more. Kuha na. Nako, swerte.
Gusto kitang isayaw ng mabagal. Wala. Gay pa airborne ako.
nag-respawn ng mga bot. Ikaw pa rin. Papalaman ako, tinapay. Huwag mo ipasa ka jump leader ah.
14 pala yung ano, tinapay. Swerte yung tinapay. Nag-edit ako yung highlights. Ano kaya ito title ko dito? Nationalized. Mostly nationalized. Mostly nationalized ko yung title ko dito. Ayos ba? Wala pa Pepsi sa. Pinag-isipan. Joke lang. Mas maganda pag ano,
chopper. Dami-dami.
Sniping mo tol. Segundo. Dyan. Ayun, ayun. Nasa may bato. Hindi, grenade mo lang. Nice. Sana ulit. Ha? Ano mo? So, tatagan na yung pulutan. Gag, sinulok DJ ko. Edi, nagalamay sir. Edi ko. Edi, pasawam kanya matatapulutan. Edi, pasayan ka ng kape. So, sige, Ito pa lang. gago, nagka-record. Ba? Nagka-record na. Ano nag-record pa? Shoutout po sa mga walang paa. Ha? Oh. Shoutout po sa mga walang jowa dyan, mga putang ina kayo. Ay na! Putang ina. Naka-all mic. Call Mike. Lods, ano? Pinaka... trash talk na narinig mo. Tanga. Putang ina mo! Ito na yung babae, ito na yung gago. Ito pagkadi. Kanong kay... Ano yung bagam tatay? Yung bagam tatay. Shout out sa mga walang jowa, mga putang ina yun. Gago palaban na ito, gago. So nagsabi nun ka na. Ano na? Putang ina mo rin ka na. Hindi wow. Pag sabi putang ina rin. Oo. Ako po. Gago takpan batch. Sana all. Lilipad ako para kay Ingo. Open ground na. Open ground na. Wala akong kasama rito. Uy, ang tagal pa mag-render ng putang ina. Uy, putang ina mo. Mag-render ka na. Wala akong baril. Wala akong magandang baril. Takbo muna ako. Tanga na, bot pala. Visit. What the fuck? Tutang.
Ryushi. Huwag ka makulikot. Huwag ka malikot. Uy, huwag ka malikot. Naku. Wait lang. Itong anong yan. Saglit lang. Sihan ko lang. Para sa'yo. Sihan ko lang ah. Sihan ko lang mga idol ah. Para sa inyo to mga idol. Isihan ko lang. Saan? Copy. Hay. Copy. Hinga lang ako malalim. Let's go. Uy. Pulis. May pulis, may pulis. Sa ilalim ng tulay. Knockdown lang to, di ba? Oo nga, wala nang chopper. Hayop. Itong nabot pala. Bot pala eh. Ganun po rin dito. Die niggas. Putang ito.
Ang bait naman ni, ano? Commended. Thank you. Siya, si Ashley. 31 na yun si Ashley. Uy, thank you. Yay. Chopper tayo. Insert. Tara. Ako po. Kahit kailan talaga, di ako maingat sa chopper. Wala nang armor. Upgrade tayo, tara. Talon ka na lang din. Inang dami dito sa akin. Pahamak talaga ako. Ang dami bigla pagkababa ko. Hindi pala ako bawas. Tita yan, tita. May pa, armor 3. Pero din yun na need. Dalhin ko na lang. Kung pwede lang. Putang ina, hindi ako makapit. Tulungan ko nga si, Ako. Tanggo mo. Papatayin ko yan. Pasakay ako Ryushi. Tara. Tangina, nahihilo ako dito. Tangina. Wala. Airborne.
Lakas. Lagyan nyo trap master. Tara. Nag-scout dito. You got that one thing. So get out. Tara. Ano daw? Ay, may tao. Sa baba. Tiga bawas ah. Galit na galit. Konti lang. Wala ka pang airborne lots? Yan. Wala naman ako nakuha dun. Pakita ko sa lot ko. Pakita ko sa lot ko. Saan yun? Saan ba tong mga to? Sige, sige, sige. Ay, pumapalag si kuya mo. Ito na naman. Ayos. Sa platform. Oo, wait lang. Ala, ayaw mapindot. Wala nang sasabay yan. Sabihin ko, baba kayong lahat. Andyan na yung ano.
Walang sasabay ha. Kung sino sasabay, mamamatay. O, di ba walang sumabay? Natakot sila. Oo nga, wala nga, oh. Di ba? Walang sumabay kasi natakot sa'yo. Ano mukha? Uy, armor 3. Nice. Shotgun tayo. Shh. Uy, ayun. Saan yan? Wala akong na magnet ngayon ah. Ay, wala na yung mga itlog. Wala na nga. XB. Ito po pareho. May red dot na rin. Tara na. Hot dog. Kala ko di ka na mag-upgrade.
Tara. Babang ko. Nandun pala yun. Nagulat ako may nagbagsak ng Defender. May chopper dyan, di ba? Tara, chopper tayo ulit. Tara, tara. Tara na. Hulo. Ito na nga. Wala naman eh. Baka bumaba na. Pag ako driver, huwag ka mahilaw. Sama ka sa akin. Lo. Inunahan pa. Uy, shit. Ito nag-airborne. Nag-airborne siya, nag-airborne. Nasa taas pa.
Tangina, dami. Ubos ang squad mo. Ginagawa naman. Ubos ang lahi. Nandun. Naglulot pa. Masakit, masakit. Akin ka na lang, akin ka na lang. I-snipin ko ang ulo mo.
Open ka lang ako dadaan. Akin ka na lang, Lods. Akin ka na lang. Winner, winner, chicken dinner. Set it properly, well, not all their fault. They haven't had good first ball, and now no receive as well. After Flora getting an ace there, and we are set to our first technical timeout. Adamson now building a 6-point lead here, 8-2 versus NU set number 2. This Wednesday on Liga. As you see the crowd come in inside the Mall of Asia Arena in Pasay City. A lot of yellow in the crowd here. Big match later on. USD is currently tied at second place with LaSalle at 6-3. So something's got to give for sure, and looking forward to what happens later. But in the meantime, a patient
Yes, it's live.
Stan. Stan. Lad. Dikit-dikit lang, Lad. Terima kasih, bro. Dikit-dikit lang yan yung sabi.
Oo, sila Vincent yan, sila Vincent. Yung Vincent.
Naglalag, kung ko. May kabagong baba. Dalawa. Lalag ako.
Dito yung malabo. Welcome to Battle Royale. The match is about to start. Time for the mission. Get ready. First blood. Sige.
flight will arrive in 1 minute. Airdrop has been delivered. Fuel chips ready for upgrade. Chip terminal is almost ready. Tampo? Apig pa. Dito. Ito. Pahingi nga ako, blackout. Meron pa yun sa ano. Ano mo na? Fuel chips ready for upgrade. Dog tags have been scanned successfully. Nice. Mabot. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives. Using adrenaline shot now. Tingin nga ako isang baril. Yung sa namatay. Reloading. Cover me. The last revive flight will arrive in 1 minute. Down to the last 5 teams. Your teammate has been killed. Ubus na. Get the dog tags and help them return to the battle. Buti naman. Go.
Yan. Oo nga, hindi namin naisip yan. Sa next store na. May magme-medic sa amin. Oo. Magandang support yan. Bukas, Lods, bukas. Kakatapos pa lang ng bracket B mo. Lo, ba't ako doon dito? Bot? Bot yun. Bigyan nyo nga ako AK. AK. Yung ano. AK-47. Ay, swerte. Oh. Ba't mo alam? Bawal. You should adrenaline shot now. Sa kabila. Wala, putang ano. Sawero. Putang ano mo. Mini-arctic ako. Oh. Ano yung barko? Wala yan sa akin, men. Sorry, back to lobby. Sabi niya sa akin, ang galing daw. Galing daw. Sabi niya sa akin, magaling daw ako. Sinabi nga sa akin, magaling daw ako. Magbalikan ko nga.
minamahal. Dito. Nasa akin. Pupuntahan niya ata yung kampi. Di ba pag malapit ka sa ano, kabaong niya, naririnig mo pa rin siya? Oo. Asan yung kakampi mo? Mag one on one kami. Hoy. Charot. Wala, di nagsalita. Okay na set. Oh, yan si ano. Sa Cagayan ako, men. Si Ashley, alam niya lang yung ano, mga trash talk. Walang matino yun. No, di ba? Sabi ko. Okay na set. Sinasabi niya sa kanya na yung okay na set. Loaded. Asan na yung Mamma Mia niya? Ba't mo tinanggal? Oh. Ba't nag-CN ka? 4-0 penalty. CN. Pulos, natay ka din. Asan na yung Mamma Mia? Mamma Mia. Pabalik na. Ayun. Wala. Tinatakbo ko nga. Ipapuntang park. Diyan ba yung drop? Huwag mo palagan, malayo ako. Line engage na. Pap. Copy.
Saan nakapulis? Down lang yan, di ba? Yung mga nandyan. Isa lang? Oo nga. Nawala yung kupal. Asan na yun? Oo nga. Huwag ko naman natin masasaktan na ako. Charot. Uy, may... Ano ito yung MW? Putang ina. Mia Girl Mimiyak. Ano to? Anong pangalan to? Ibot. Putang ano yun? Mga naman dyan, diba? Palag ka ng palag. Wait lang. Saan yung tinanggo ni ano? Patanggo nga ulit ako. Abnormal ka talaga. Ipit ka? Operation Ipit. Galing ko talaga mag-drive. Jajang. Jang. Wala, nagkaubusan yung MTS tsaka yung MW. Sayang. Di man lang tayo nakasawsaw. Yung MTS namatay. Andun. Dito sila. Pipeline. Yun yung snipe oh. Damdaman siya. Wala, gagi. Wala pa. Pindot ko lang. Unahan na natin sa zone. $50 seconds. Papasok na yan. Snap tayo. Circus tayo. Walang ibang pupuntahan yung mga yun. Sa bubong ko.
Ako po, nasa circus na. Tara, punta natin yung putang na. Kala nyo kayo lang marunong mag-snipe ah. Magpaparamdam din ako. Lods, may airborne ka na? Dito ka nga, dito ka. Nandito sa ano, pipe. Hindi pipeline, estate. Nasa taas nga. Nasa bato. Bumaba na. Nag-glide na, dito sila. Wait lang. Bubuwian ko sila snipe. Hala! Paano ko natamaan doon? Paano ko natamaan doon? Shit, sayang record ko. Hello. Biglang nag-echo. Para insert nung ano. Hindi gagiks. Nasa YouTube na ako, men. Kaya kung baka YouTube ka. Hello, YouTube. Oh, palitan tayo. Oh, sige nga. Para maniwala ako. Invite ka ng chick sa AFP. Wala. Pero naka-ready na sila lahat. Sabihin natin sila Mateo.
Malakas naman si Harabas eh. Bakit? Naku po. Okay lang yan, meron naman si Harabas eh. Oh. Sasakay ka pa ah. Kala mo ah. Naku po. Lambot pala nung robot pag sumayaw. Hindi ko pa sure. Oh, duck tayo. Oh. Oo, wait lang. Wala tayong kasabay, gag. Isa lang? Bot yan? Bot yan? Bot. Bot yan? Putang anong baril to? Okay, Harabas. Patay yan sa ilot. Oo, diba? Sabi ko sa'yo. First blood pa nga. Kumisbak pa naman ako. Oo, diba? Empress key. Empress key. Dons. Oy. Asan ang mga chicks mo? Loko ka. Mukhang mabait ka ngayon ah. Nagbago. Oh, di ba? Sabi ko sa'yo, bot eh. Pero pinatay ka na ng bot. Ako
rin pa. Nawawala yung tutok ko. Sumasali na kayo sa ano? Mini tour na? Dons? Sumasali na kayo? Hindi pa. Ba't di namin ka nakakasabay? Inside daw, meron dyan. Ito na nga. Pag nakarobot ka talaga, lapitin ka ng ano. Lapitin ka ng bot. Hunt na kaya tayo. Ito, ano, hirap pag walang ano. Heavy mag. Pag di mo talaga na itama lahat. Oh. Kunti lang napatay ko. Boring. Saan? Wala na, gagik. Wala na mga wala na. Yung mga itlog. Wala na. Nag-update na eh. Siguro yung mga nag-drop dito, akala pa rin meron pa. Incoming, men. Mag-airdrop. Tara. Siarabas pa. May bumaba dun. Oo, copy. Hello? Meron pa? Wag. Wala na akong sasakay mamaya. Bago pa ako maubusan ng hininga. Kunin ko muna quick draw. Utang ano yan. Sakat.
Hindi ako makasakay sa chopper. Yung alin? Pili ko meron sa taas. Yung pipeline. Collapse na. Oo. Pipeline sila yan. Puta mga sap. Shit. Boss ko na yun ah. Naku po, oo nga. Patatas nga. Naku po.
Stan. Stan. Lord, dikit-dikit lang, Lord. Terima kasih, bro. Dikit-dikit lang yung sabihin.
Oo, sila Vincent yan, sila Vincent. Yung Vincent.
Naglalag, kung ko. May kabagong baba. Dalawa. Lalag ako.
Dito malabo.